guys! Welcome back to my channel. It's Leanne. And for today's video, I want to share with you yung mic set na nabili ko sa LAZADA. Ayan. So, of course, I bought this setup or this product kasi gusto ko ma-upgrade yung audio quality ng aking mga videos. Updated or mas maganda ang quality ng aking audio sa mga videos ko at sa mga susunod pang videos, especially dun sa mga cover songs. So, I bought this product at finally, nabili ko na siya. Thank you, Lord. Maraming salamat. And of course, I'm so excited. Hindi ko pa siya talaga, I have never had any mic setup before at wala talagang idea how to use it, how to set it up. Pero syempre, gagawin natin yung best natin. And ngayon, bubuksan natin siya. Actually, hindi naman siya unboxing. Hindi siya nakabox, literally. Dineliver siya, nakabalot siya ng bubble wrap. At parang ganito. Check natin siya kung ano ba yung nasa loob, ano ba yung mga yan, tama ba yung order ko. At kung gusto mo itong malaman, ayan, syempre, you have to stay there hanggang matapos ang video na ito. Okay, so it's BM800 Set Condenser, Computer Audio KTV 3.5mm, Wired Sound Recording Condenser, Microphone Mic. O, diba sobrang ikli ng pangalan niya. So, yan. Yun. Syempre, ilalagay ko naman yung description down below. There, at ayan na, bubuksan na natin siya. So, chat ka lang. Please, huwag kang aalis. Supportahan mo ako dito. So, okay. So, eto na. Bubuksan na natin. Ayan. So, fresh na fresh from the bubble wrap. Yan. Eto na ang ating product. At syempre, excited na rin ako. Just to tell you guys, ayan, na-deliver, in-order ko to June 2. So, mga 1 week. Yeah, 1 week na natin. Ayan. So, from Lex PH, ayan, the amount is 1,525. Ayan. 1.5 talaga siya with 100 peso delivery fee. Pero, nagkaroon ng discount. So, naging 25 na lang yung delivery fee niya. O, diba? So, ayan. Ayan. So, ito guys. Oh my gosh. So, ito, pwede nyo rin naman gamitin yung manual. Kaya nga lang, naka-ano siya, Chinese. So, yan. Mahirap. So, there, ayan. Ito siya. So, yan. Buksan natin ang mic. Okay. So, ito yung tinatawag na microphone. Kulay gold. Actually, yung una kong gusto sanang orderin, kulay silver siya. Pero, yun yung hindi tinatanggap yung COD. So, ito talaga yung napili ko. Pero, okay lang naman. Kasi, meron naman siyang ito. So, matatakpan naman siya. Ewan ko, kasi mas gusto ko yung parang dark color pagdating sa mic. Tapos, ito, may windscreen na nga siya. Ito, and then, merong shock mount. Ayan. Ito siya. And then, merong power cord. Power cord ba? O power cord? Cord. Sige, go. So, power cord. Buksan natin siya. Pumitin natin kung gaano siya kahaba. Okay. So, ito siya. Ayan. So, medyo mahaba-haba nga siya. Ayan. So, ito siya. Meron siya. Obviously, ito, alam ko, ito yung dinidikit. Nilalagay dito. Kasi natin yung mic. So, ayan. Ay itong pop shield.
siya yung nakikita mo parang, ako ang tawag ko dito ay ano, tawag ako dito eh, filter. Yun yung tawag ko dito. So there. Yan siya. Ayan! Oh my God! Totoo na nga ito. Meron na ako nito. Sorry pero talagang ano natutuwa lang talaga ako kasi I've been dreaming to have this. I know this is maliit na bagay or little thing kung tawagin. But I'm just so happy right now. Wala lang. Gusto ko lang siyang i-share sa inyo. So there. Eto, ayan. Para siyang stockings. Kung pag hinawakan mo, ganun yung quality ng ano niya. Itong tinatawag kong filter or what. Tapos meron siyang parang eto. I guess ito yung gagamitin pag may ikakabit mo siya somewhere. So, yan. Next natin ay professional. Yan. Recording microphone stand. Tingnan. Ayan. So, syempre sealed na sealed ito at hindi talaga siya nabuksan pa. Ayan. There. And also, oh my God, actually right now hindi ko pa to alam kung paano gamitin talaga. Pero I'll get back to you kapag dun sa pag-set up ko nito. Okay, and then meron siyang ganito. And so ito yung kasama ng mic. So I guess kompleto naman siya sa mga kakailanganin para ma-stand natin yung microphone. So, ganun. Okay. So, that's it for now, guys. I'll make another video para sa review. I will make sure na ma-review ito ng maayos. Kasi, again, this is my first time na bumili ng ganitong equipment. And, I will let you know. So, for now, masayang-masaya ako na nabuksan itong mga ito. Ayan, I stand and everything. So, I close my eyes! Charot. So, there. So, that's it for now, guys. Thank you so much for watching this video. And I will make sure to get back to you for my review of this equipment. And, I hope you like this video. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong uploads. At yun lamang for now. Thank you so much for watching. Please stay inspired. Bye-bye. See you.